Good day everyone! Welcome back to my YouTube channel at kung bago ka pa lang po sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, tsaka hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga next videos ko. So, yung gagamitin kong old clothes is ito. Turtleneck. Actually, sa kapatid ko to at na-request niya to sa akin. So, pagbibigyan na lang natin. So, keep on watching. Gagawin natin is ika-cut natin yung damit na hanggang saan lang yung gusto nyo nakahaba. I-cut na natin. At ito na siya, guys. Next step is ito dito sa kili-kili is ika-cut din natin siya. Ito na siya, guys. Ayan. Then, ganun din sa kabila. So, ito na siya, guys. Ito yung... At ito na, guys, tapos ko na gawin yung crop top at ngayon yung natirang tela is gagawin ko siyang face mask. Kasi sayang naman kung itatapos. So, ang technique ko doon sa paggawa ng face mask, itong binili ko na face mask is ano ko lang siya, dito. Trace. Oh, yes. I-trace ko lang siya dito sa tela. Like this. Ika-cut ko muna itong dalawa. Ito siya, ifo-fold ko to siya na ganito. Ayan. Then, iti-trace ko. Yes, iti-trace ko na siya.
moments later.